Yun, good day sa inyo mga paps. Bali, may kakabit tayo ngayon sa motor. Kasi yung front mags ko medyo may gewang konti and parang magaspang na. Kaya yung chinek ko medyo naalog siya ng konti, no? Tapos ngayon bumili ako ng dalawang ang tawag dito, bearing, pang Raider. Ang code niya is ano ba to? 6301 pang front mags 6301. Dalawa binili ko. Bali ang price nito is 120. Koyo ang tatak. Bali ito yung kakabit natin ngayon dun sa may Raider natin para maayos na, no? Tapos yung ano niya is goma. Naghanap kasi ako ng bakal na wala akong makita. Ito na lang yung binili ko. Ito lang yung available dito malapit sa amin. Kaya ito na lang yung binili ko. Bali, lalagyan lang natin siya ng grasa sa loob. Ito, yung goma dyan, pwede mo naman sungkitin para matanggal. Tapos malagyan ng grasa sa loob. Tapos pwede mo rin ibalik yung goma. Mamaya, pakita ko sa inyo. Bali, ito rin. May grasa tayo. Ito yung meron lang din ako. Wala pa akong high temp. Kaya ito na lang yung gagamitin natin. Bali, ngayon guys, samahan nyo na ako. Ikabit na natin yung bearing sa motor natin. Para maayos ko na rin siya. Para mapakita ko na rin sa inyo. Tara, samahan nyo ako. Yan guys, bali tanggalin ko muna yung mugs. Pasensya dyan na medyo maingay dito dahil may ginagawa sa kabilang bahay. Bali yan guys, tanggal na natin. Bali, tanggalin ko muna tong oil seal. Bali, ayan, tanggalin ko muna tong oil seal. Oil seal. Ayan guys, may
Kung nakikita nyo, may alog siya dito. Pag tanggalin muna natin to. Yan guys, no, pukpukin lang natin sa kabilang side para lumabas yung bearing. Ayan. Guys, konti na lang. Inikit ko sa kabila, no, kasi mas madali pala dito. Diyan. Ayan o. Guys, natanggal na natin yung spacer sa loob. Ito, may ulit na siya. Ito naman sa kabila naman. Ayan. Kabila naman. Hindi nyo lang masyado makita. Ayan o, nalawang na rin siya. Magaspang na talaga. Ayan, bali, yan, napalitan natin. Bali, kukuha lang ako ng basahan para mapunasan muna yung loob. Para mapunasan natin yung loob. Ayan, mga paps, napunasan ko muna yung loob. Para matanggal yung mga excess na dumi. Para pag nilagay din natin yung bagong bearing natin, maayos.
Ayan guys, linis na. Ito na. Tatanggalin ko na yung rubber yan na shield niya, no? Para malagyan natin ng bearing sa loob. Ayan, tatanggalin ko na yung rubber na shield para malagyan natin ng grasa sa loob. Ito gamit ko gunting. Dandahanin ko lang. Ayan, mabilis naman siya matanggal. Ayan. May grasa na rin pala siya sa loob pero lalagyan pa rin natin siya. Ayan. Ito. Isa. Tak-tak-takin lang natin para pumasok pa. Yan. Tapos, balik lang natin yung goma. So, tanggalin lang natin yung mga excess na grasa. Tignan din natin yung kabila. Ayan na. Hindi masyadong pumasok dito. Kaya tinanggal ko rin yung kabila. Ayan natin. Ayan, tak-tak din natin. Ayan, medyo kulang pa. Pwede na siguro to. Tapos balik lang uli natin yung goma, yung rubber niya. Tapos punasan lang uli natin. Saklap, no? Hindi ko napansin, hindi pala nagbibideo habang kinakabit ko yung bearing sa may mugs. Yun lang, ang saklap. Ay, nako, sayang. Pero okay lang. Ay, sunod, video na lang ulit natin pag nagka-aberya ulit. Pero yun na nga, naikabit ko na yung bearing sa mugs. Ayun na. Naikabit ko na rin yung mugs sa may motor natin. Okay na. Ganda na rin na uli ng ikot niya. Wala na siyang alog. Medyo mabigat lang. Ayan na. Okay na uli yung mugs natin. Ay, bad trip, hindi nag-video kanina habang kinakabit ko kanina yung bearing. Pero yung kinakabit ko yung bearing, ginamitan ko siya nito yung lumang bearing habang pinupukpuk ko parang pa-X, pa-cross, ganon. Para magpantay, pumasok agad. Alas lang, hindi na videoan. Pero okay na yun. Gandito na lang muna mga paps, mga moms. Dito ko natapusin yung video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo. Abangan nyo yung mga iba pa nating ilalabas na video. Maraming salamat guys. Maraming salamat sa mga sumuporta. Thank you. God bless.